Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Amalia nga napuluan ti sadot. Dear Manong Nemi. Maibusen ti anos ko, Manong Nemi. Tati amok kadagbalbaliw ti asawak ani Samuel. Iti kinasadot na. Kaya kanayon kong ibagbaga, Manong Nemi, ngano amok la kumanga sadot ti nagbaling nga asawa kadyak kumana ki asawa ken kuan. Pinanawak iti bigat, Manong Nemi, ngagtutugaw nga agililad. Napangkuyo in lako dagiti linutok inaramid ko nga merienda, Manong Nemi. Sa iti bigat tay aldaw kalpasan nga nakalako nadanon ko lat tamanin nga agtutugaw agbubuy at Facebook iti cellphone. Gusto ko mapay iti nagluto ngayon saan sa siyak pala iti nagluto piman. Hindi makaluto ako, Manong Nemi, nayabak mo ti ni Lenlen, nga kakaiso na pala nga anak mi, Manong Nemi, nga tawon ti talo, imbag tamaywanan na ti bagbagina. So pa hindi mang digos ti bagbagina ni Lenlen man. Maganda yun. Anak, Lenlen, magan. Samuel, magan. Ti alisto naman. Di pala mabisbisinak. Nakabaybay kan, dumat kami nga mapanaglako. Nasapak ako mga nga nagluto. Tapos nang masapak mo naman. Paunay ka maten, Samuel. Kahit na mabising ka kitay. Ano kahit mo masapak ko mga kanangan. Di si ka man tinagluto. Ganat ubra, anong serbi nang inasawa ka. Hapay, sa kadila nga babae tamo nagluto. Nakadadutat lalaking inimimas pa itiluto da. Ngayon dagi di babae. Lamang tikidik, ne, bisin naklaw na yun. Manong Nemi, hamatpet kidi anahimas di silabi. Imasin na unin tagkaldo. Gawda, di magasa kagimatang ti sardinas sakna. Nanggala ti bulong ti marunggay, nasardinasan nga marunggay, paunay ti panagigupnan. Ay, ti asawak. Sala aglinit numangan. Diyos ko. Samuel, salutsudak manin ken ka, inton ka ano ti panagbalbaliw mo. Ano mo tinas ka ng balbaliwak? Apit di kagtrabaho. Nagsabi na ako mga rodit, ititid papakin ni mama. Tunggal kinsenas ken katapusan. Uno katapusan. Tunggal ag pensyon dan ang padpada. Ag pensyon dan. Kapag nagretiro dan, trabaho, ag pensyon dan. Basta katapusan, mapanak. Kaya mangted naman, itid kumadkan ka. Ano pala sa pulit? Yawan ti masaukon. Amom Samuel, dumten do ti manuin. Nga, awanin ti mangluto ti kanem, ken ore amam ti agluto, kahit mong tagluto, awan ton ti lutuem. Dumten do ti panahon na. Nasaan ka agbalbaliw? Nasaan ka kusumbrek ng trabaho? Nasaan ka aglangat? Sa kalaman kami naglangat numangan ka. Rakit na pipya, nga di kagpili. Basta lagit adadigo. Ore sardinas laing nga kanti marunggay. Kaya ito maminsan, kahit kung gumatang kahit karne, nga tayo mabulalo. Kaya may imas manin tagkaldo na bulalo. Sure. Manulang ti bagang ganansya. Hindi ba naglakok nga garamid ti merienda? Imbaga, punak nga igatang ko iti ilot work. Kat manulat maganansya. Kaya si kakumat at trabaho. Di agsweldo ko kakumat iti 600 mo na 500 di may sangal daw. O, di na piya. Ano ko mga trabaho? So, muna ka ti construction. At saan ka nga nagturpos ti kolehiyo? Imagine, mga obisya na nga pagpada na naganak ka, ngim apay nga saan ka naggraduar.
Ti amo kidikit mga opisina ka. Ti amo kidikit engineer ka. Ti amo kidikit architect ka. Ti amo kidikit accountant ka. Ti langlagam kit nagwapo nga professional executive. Kaya gayam naggraduar ka lang ta high school. Amon nga nipas ng tinagbasa. Simadot ka nagbasa. Kabuta, sadot ka. Lamin pinsan nga sadot ka pati pa nagbasa. Imbag, ano mailiwa? Kitkuldingan ka. Imbag ta sa aga masadot nga mangbembang kanyak. Taday ta pala ti may nga kakaiso na nga pagkiranutak kang ka. Dili mabalin, amaliyang sardengkan. Ne, dahil 20 may kadwa nga labay ko, di kasi di mo pa inibusta mo na nga labay mo. Kinamtanak mo kin eh. Kas kanya, aglinglingit nga mga nata, naimas ni sardinas nga ikan, ti marunggay. Awan pulos ti amo nga trabaho ti asawak manong. Nuagad di magagat, tapno aglingit nga saan lang nga mangan, iti pa naglingit na. Maban di basketball court. Maban basketball. Kaslaawan anak na. Kaslaawan asawa na. Manong nimi. Kabanis kapag basketball na. Kada kita'y teenagers. Di kita'y babaro. Ngaon asawa na. Nalayin hindi nag-shoot. Ito nagawid. Kaslaawan ay lingat na. Dapat ko mamin po nasa muna labaan terwaten na. Santo nito malpas makapag-basketball. Kaya man na dadigo na bakit lutuan kalduak pangikat ko di ba kahit ko pasublin di bannog ko. Nungot at siyempre kati construction kit isot naglangitam. Ti agbatil kat agbunag ti semento. Di mayat kuma. Ngam tata basketball an pakinunudom dita. Eh di pa naglangit mo at exercise mo. Ngam sa paulo mo tiniwas sa sidayan. At makam mo. Kaya po. Numabanog ka di basketball. At makam mo. O rin makamot sa nga kardero. O magpakiranudan. Di ka di mauma sa ungas na. Ha? Abay na umakan. Nauma ako, di pa na sao ka lang nga sao. Sao ka lang nga sao. Nung nauma ka nga sao. Ad dapat nga nauma ko, niti kasto nga biyag mo, kinasadot mo, Samuel, sadot! Na minsan manong nemi nga grup-grupat ti asawa. Baba na? Inakiyan ta, papakin mama. Medyo guwapo mo na, sumango ka dakwada. Tapno daganas na nga mangted, da Japan nakabagi, kada di pension da. Katapusan man naalot at pension da, nadaman kwarta, kung mangted da ti sagsang nga ribo, di da 2,000. Hindi, itid ko king ka. O, kung alam nga awan ti may tulong ko. O, awan trabaho, at dadaba pa kini mama, mangted kanyak, nukas na kang pension da. Ito na minsan manong nami nga siyak tibi masyar kadakwada nga kaduwak dilen-len nga po ko da. Papa, mama, da kami. Kasusta? Dala ko nga, di ba, gisursusur ka kaligit-ligat, lakla, araramidang may bitigan da. Sak nang garabi dita, papa. Daming nga rin nga aginati, may sumarong karkada kayo. Edad laing kang ka di Samuel. Itad mi kang kuwanan o kasta pension kami. Edad na. Bagata, din amot uminom ti arak. Kansang sigarilyo. Nagdeta madloon iti pagyamanan mi, iti anak mi, awa-awan ti kasta nga bisyo na. Tilang madi nga bisyo na papa, mama. Dito yung akit, imbagak man idin ka na kayo. Saan ko makapakasaktan ti Rick Nayo. Do'y bagak nga kaanak yo kat napaglan nga sadot. Amo, na sakit nga dinggin ti may nga naganak nga ibagada ada mga ibaga nga di anak na kat sadot. Amo yung sadot sa nga ibagak man nga kayo papa, mama, kat yun akong dagpa-dispensa.
No amok la ko mga sadot ni Samuel sa anak asawa kin kuan. Nga kayat ko kumang agbalbalo yung nagtrabaho. Yung sa laglinget ng mga sa laglinget no kasta mapan basketball. Sorry, papa, mama. Amok na sakit nga denggen tinaganak ng damang ibagang nga ti anak na kitsadot. Amoy da ita. Anya ti awag yu ti tao nga di naman kaya tagtrabaho kahit ada pamilyanan. Gabot sa nga nakapag-ritual ti kolehiyo, mabalin mapan sumrek ti construction. Dito lugar tayo kat no tiyempo ti tabas, ti unas, nakadadot mapanagtrabaho. Mapanagtabas ti unas. Uno, agsapol ti trabaho, mabalin na trabaho. Ado ni tangan, no talaga kahit nagsapol, no kahit nagtrabaho. Papa, mama, pakadumteng to ti panahon nga. Panawan mi ti anak yo. Amo, balasan ko. Amo mi, nga saan nga nakapagturpos, ti anak mi nga inaudi. Inaudi ni Samuel. Tadi kakapsat na, nagpintas ti biyag daw. Taan nakapagturpos daw. Sabi nga nga saan nga nagturpos. Papa, damagam kay ni mamang mo. Ni mamang na. Sabi nga siya, ipangaturay mo nga mangsungpat, ititayta nga sa lutsod. Hani, kayo na. Sikat ina. Sikat ina, rumbang nga sikat kang runan nga mangisuro iti anak. Numampagbatbadat ang nagtrabaho hindi. Amalia. Agpesot ko na nga nasadot ti inauding anak mi. Ultimo nga manglabati brief na no kastang agdigos dinapay aramidan. Numampay rumbeng kumahang kadi. Ano digusan ti lalaki o na babae, labaan ng Japan tinaw brief sa naibilan. Insurok man ide ngagtrabaho. Karig di trabaho ti lalaki uno trabaho ti babae ito nagtibalay. Tako nagken ko na. Di kakabsat mo babae daman no lalaki. Amo ti trabaho ti nagtibalay. Talaga no ibaga na nga masadutak, ibaga na nga jakayat, ibaga na nga masadutak. Talaga nga kasdilatan ti ibaga na. Nga dinaaramidan. Saan nga tumpa? Kadi baga na idi nga masadutan nga agbasa. Awan tinaramidan mi. At talagang dinan kayat ti sumbrek iti eskwela. Datakid diyan nagagat ng basketball. No, kayat na tagpalingat mag-basketball. Katungas ta mamanog ti basketball, agsapol di adu nga makan. So nga tanak kung inaudi. Abustat sa tut, lamog. Pinat patuloy noyak na inana. So napagsalitaan mi kini Papangyo, di may panggap kini Samuel. Baga pa kami. Tay baga na pinat patuloy noyak. Siyakti ina nga mangisuro ko matiro ti anak. Ngayon ni Samuel ti sangko nga naisuro kapot pinat patuloy noyak. Mama, Papa, idagam amo kam kina Samuel. Ti amo kakit professional. Tatilanglangan na, panagtigtignay na, kinadamat kawartana. Tibidot ko saan kong inam mo, ti family background na. Tan amo ko ang sadot, isuna, nga dinaamong trabaho. Kasi no kumatay, babae nga makiasawa ti sadot. No amo na kuma. Idi madugtala kon akas tagayam,
nagpakpakasya kang kuha ng agbalbaliw ag trabaho. Ngem, di na mataramidan. Talon ti tawan, ti anak mi. Baka, baka ano, kaskaso katagadin ton. At datamat kay di ati, han napagsadutan, ang papa, mama, no mailiwak kang kuha na, akit colding, at pagustuhan na. Wano saan, kit isot mailiw, kit agpin na gustuhan. Bagata, han nga kasadot ti, bakibembangon, mangbembang kanyak. Amoy papa, mama, gabata saan nagbalbali ti asawak. Hindi ko mapalang kayat kung talawan mi. May pagpagapuklaan ka na kayo. Dahil tilikodan ti amin ka na siya kayo. Hindi pagpagkasig kumakada kayo. Oras dyan ni Samuel, itultuloy ko mati mamagbagakin ko na. Egit kasta matararamidan mi. Ikan na ka ti pension, para manan na ka ti pension mi, ang kumita ka matan ti trabaho manak, tapno kasta kita, sa mga ipatpatunay no, ipatpatumpal, ipapamaysa kin bakit mo dati as ti lalaki iso ti breadwinner kung kunami ken kuha na. Angim, di pwede mga gidubing pay. Ano kat itan? Tanatang ka ng ti ulo. Papa, mama, ang dami sa kiduwag ka na kayo. Kat pangasiyo, tama, padgan nyo ma. No jak mariro na ibagak idinda ito'y. No jak mariro da ituyan ti may katlo. Apa nang ibagak ka na kayo. Ano da ito? No umay dito'y kat amo na nga inawat yun ti pension yun. Mabaling ka ding sanyong ikan. Kapag mga saming ikan. Kat masapol di anak mi. Basta sa nagtrabaho, kakaiso ng adakit ikami ah. Mama, dahil takit may isang klase ti panang patpatunoy-noy yukin ko. Amo kamawatan nyo ti kahit ko sawin. Baka na kayo papati makaahot kanyak. Among balasan ko. Kasi tama ti bagbagak kang kuha na isang singasing ko. Kanya nga tanong saan tang ikan mo. Kunamat ni mamang mo kita, yung nakakaasimit. Amos taon ti maitulong na kini, bakit na, sa no santang ikan, ano ti itid na, kini bakit na, nakaslaisot pa na, panakabagi na. Panakakwa. Siyempre, ang tinulong taga-asawahan, kahit nawang pulos ti ba ganan nga kwarta di lalaki, nga itid na iti babae, di ha, makatulong. So nga, no kasta nga, pension kami, kami sunat, itid na ka. Mama, nasaysayat pa ino, awan itid na kanya. Ito kahit mo sawan. Napi nga, dito ipaturay nga mabisin. Tanong mabisin, amo nang ikalikagom, iti mangiremedyo ti panangan na. Agad na mabisin, agad awan ti linuto, umay dito balay. Kahit mo sawan, mabisin ta anak mo, hindi mo pakanan, Mama, aminisan nyo manimbag. Nagtayo may isang tao ket awanin ti mangted ken kuha ti kanin na. Agad medyo. Agtakawan nga siya. Ana. Agtrabaho atam gatang na ti kanin na. Iso ko na, baka dumteng to ti gundaway. Nga umay to ti anak yung mga pakaamo nga awan dagiti aginana. No kasi di nga sa nagbalbalo ti anak yung papa. Talawan mi. Manong nimi sagbay nga nagamit kami ti anak ko, inulit ko lang yung pagpakaasi kada kuada. Namirisin nyo na imbag ti amin, papa, mama. Da kayo di kiti naganak. Kat adda kada kayo. Iti para ka isuro ti anak. Adda kada kayo.
iti pa nagbalbalo iti anak. Siya, adak lang sumarsaruno. Dagiti mismo nga naganak, ti mismo nga mangisuro, iti anak na. Kaniso ti kang runaan, ama magbalbalo iti anak. Manong nemi intuloy ko ti trabaho, business ko basit. Tapno sa anak kong mabannog, nga magkasarsarita iti asawa, binabayak lang. Tawore, manon nga tawan, nga nagpakpakasyak, tunggal makita nga tutugaw, ang obrana, baunet, kasto ng awan. So nga sila awan ti makit-kita. Ori pagunyan na, kasla awanak ba't nga makangig kagwa. Apay nga pagpukunyan ka, di ka lamang pulos ta agunin. Amalia, ano problema? Ano problema? Apay di nakapagpukunyan. Uri aguni di ka aguni. Awan nga mintamok nga baga, Samuel. Keno pagunyan ka, kuno pagunyan nak, apay kunak. No dati bayag tangag sa sarita, awan ka suskan na. Atot masaya nga oras. Pakabanluak ti makisarita kang kay. Pagdastaran ti oras nga awan kas-iskan na. Kasla mo lang bagbagang awan kas-iskak. Ana? Kasla mo lang bagbagang awan kas-iskak. Kasla awan patag mo kasi ay. Awan patag ko nga tao. Napatag ka di nga tao. Napatag ka dito tao, nga papakpakan. Napatag ka dito tao, nga sa laglingit lumangan. Naglingit lumapan makibasketball. Naglingit nga awan ka sa iskan na. Napatag ka dito tao, nga awan pakinanawdan. Ano awan pakinanawdan? Tunggal ang pensyon ta papakinimamagit at damat iyawat ko kengkahan. Kasanun no sandamang din. Apay ko mga sandamang din. Nagsasao ka, si kalat dapatag na. Dapatag ka, ano mailiw ka, babangin ka met. O niya, awang kanya ako di bambang. Pamambanuak lang. Kasi alam mo lang magbagang awanan ti patag ko ka. Tarumban ka din patag tikas ka. Amalia. Ala, tarumban ka din patag ti taong sadot. Tarumban ka din patag ti taong aon sir-serbina. Ano serbi nga taklabagi? Taklabagi nga awan sa serbina? Andamot utak mo sa rem. Samuel tapno amirisem kumati amin. Nulabsat tagso sikalat kasta. Sikalat adda asawa na nga sadot. Kitam na kita kapadadam nga adda asawa na. Ano da ramidan da? Mabandag trabaho. Ang trabaho tapno adda iserbida ti pamilyada. O kung makita mo, nataktak ti oras ko. Nabanugak pa yan nagsao. Nga maula ta sa serbina. Ta di mo matamo nga denggen. Di mo matamo nga mirisen. Di mo matamo nga tungpalen. Agtrabaho ka kunak ng sadot ka madlata. Manong nimi tiyempo idi tabas. Iti lugar mi. Saan nga kabota babaya. Ado na giti kakaduak manong nimi. Hanak pa ilangan nagluto, mapan maisuruso nga merienda. Kapag tiyempo tabas, dito lugar mi. Napanak nagtabas. Nasya? Ado ka mat na babae. Ay, kumadre. Kumad. Kumusta mat ni kumadre? Hindi ko maisot umayagtabas. Ganda-ganda pa mga babae, iso nga po nga tabas da, kabota, babalo da. Awan asawa da nga lalaki. Awan asawa da. Siya ka, umayagtabas, ada asawa, apa yung sanga di asawa? Tumay. Saan nga naskan pa yung balag data, kumpadre. Amumo ni kumpadre.
Di ba? Manipod, kinaubing yo, king kakarigitoy, amo amumon. Di pa nagbalbalyo, ya. Akong pulos pa nagbalbalyo na. Kat di ka mauma. Dandanin kumpa. Dandanin. Ora, saan nga nasadot, no, bembangin na ka. Diyak pekit kayat tibag, makibembangin. Basta. Madre. Pamantayan, naktuban kasarita ng kumpadre. Sakto man ti mag-sarita kayong kuha na nga mangilawlawag kayong kuha na ti amin. Amam, ti kakasta nga tao, ada ka na giti naganak, gabutad, di da na isuro, idi ubing pay. Pinatpatunoy-noyan dati kinasadot na. Hindi baga na nga masadot at nagbasa. Ano matang nga nagbasa ba? Iso man lakas ta kadakwadang nagkakapsat. Amam, kabaylan dagit naganak yung kuha na ti mang pabasa kayong kuha na ti kulay, aging ti kuleyo, Ridward. Nakasaysayang. No sakla ko ma, naganak yung kuha ng kabaylan dak nga pagbasahin ti kuleyo. Napitas ko ma, di ko ito, saan nga makitabtabas. Siya kumamit, kumadre. No amok la ko mga sadot. Sa anak ko man, nag-asasawa yung kuha na. Idagam amok kayo mat ngamin, kita katartaraking ako na wala, no, may isang professional. Diba? Kwarta na, di libre na ka. Huwag nga rin. Basol ko man, abi nga saan ko nga inimbestigar nga muna. Dahil mistake yung nga babae no daduma. Miliw ang kayo mga klon iti panagayat ti may isang lalaki iti amuyok iti. Lala. Awan mo na nga babae, dadalat iti udi ako na. Sige, tabas tayo nga raw. Naglingit tayo. Kadatandan tayo. Lakay mo nga sa aglingit ng mga kaya mapamagi-basketball. Kaya aglingit pa yan, bimbangan na ka. Manong name, imagine, mapanang ang tabas, kasto ko niligat, sumangpedak dito pala, sakto palag nagluto. Ti asawa, kasto ni panang pumpunas na lingit na nagapo iti basketball court. Nakaluto kan. Kasi nakaluto ka kasang sagpot ko na panagtabas. Imbas ko mga sikat mapanagtabas. Siya, panagtabas? Mabuduan ako na. Nabudo di onas. Kaya ka ron. Anak mabuduan. Kaya po, teko na akon. Useless akasal salita ka. Nakitagluto. Pati di anaktan, mabisin. Kaya mabisin ako, kaputa talaga, nang banog, na rigat, iti naramid ko. Tatapusan manin, manong. Sagsagawisyo manin, ha? Nga, mapan, kadigid-agad nagkengkuhan, saan tuman mangyawatin ti 2,000 kanya. Makabulan 2,000? Magpaimat kadi, naganak kengkuhan. Ngimdinteng manong nami nga kaslaubig nga napukawan ti ayayam. Habi kasta lang, Habi kasat lang, dati-dati no gapoyan da papa kinimamakit, naragsak ka magyaw ti 2,000 kanyak. Panakil mo pa yung nga pakiranudam. Abay, sadak nga inik ka. Diyos ko, kahit nangasawan, tinungpal na, timpagpakasi kadakwada. Sadak ka inik ka? Ala, piman ka pa ay. Anak, nga dumawat ti kwarta, itinaganak, nga saan nga ikan, itinaganak yung isuna. Kasi laki ni Lenlen. Naibagan na nga, Mama, ice cream man. Umata ka ice cream ko na. Ada dito glakot ice cream. Nasaan ko ikan? Basta ko isangit na. Ngim ikak ata, siyempre. Ngim apa handa kain ikan? Hala, apa? Mapanda ka nagbakasyon ni Jebicol. Kamailid ako ni Manang. May isa ka na ginikabsat ko. Tada, naawat na nga tawag nga ko. Masakit ka no? Ay kasi jay. Musarinda ka no, di kwarta.
nga mapansadyay. Kaya hindi sobra na, itulong na na. Kita, nabito sa amin sa pulo ni manang mo, kaya asawa na. Di ka mo kahit sumurot. Makapasyar ka pa eh. Masarong karam di kabsat mo, ti ayong mo, di ka anak kam sadyay. Kahit kumiti sumurot, apit ka din nga saan. Ngayon ko na na, pagpletem lagi di ko na. Magdat ka magkaya dito pagpletek, sumurot. Ay awan, pangalak ko. Talaga hindi na kaya't handa ka ikan. Kahit mo sumurot nga maumot pagpletem. Handa ka mabaling iplat yan. Ang arot. Kita, mabalinta. Mabalin tayo. Ang abalin na, intad mo kanya. At mo intad na mamakin papakin ka. Kasano ka kabayag da? Ang tsaka manam mo. Baka agyandan sa diya. Ay, ang mabalin ha. Oo, baka agyandan sa diya. Kasano pa nga maawat data pensyon da, no agenda sa diya. Ini, apay, dito ka dilang tumabalin ta pagawatan. Apay awang bangko sa diya. Idya Bicol, iti bangko nga pagawatan na dito. Ada sa diya. Nasinang ti bangko nga pangalalan dati pensyon da di ada sa diya. Kahit mo sawon, sa nagsubli dito ka tayo, baka saanin. Babalin na. Sabi ko basta nga nagsubsubli, na kung naktinakam ko mano. Yung kasla nakapimpiman, asawa. Te kung nakaroon kasla tay anak nga dumawat, igatang na ice cream, kada ginaganak ng sandang inikkan. Kinasarita kita na siya. Samuel? Amom, salang ita, parang ibagak, iti da ito'y. Naulit-ulit na kabaybag, nakadadungan kong tawa rin saan. Ibagak kang kayo di. Kasanun no, da papaki ni mama, kadagsarunod ang matay. Sinunto pa timang kang katwarta. Diba? Sanghan, mawin ko naman. Handa matay ko naman, diba? Itata. Imadayuda. Sanda kang intugot. Kasanon doon sanda nagsubli. Kasanon nagnada sa dyan. Di kas di nga awan natat maawat mo ako ata. Nga bali ha. Hindi kamit. Di mo itulog siguro nga. Agbisinak. Agubra kamit. Agluto kamit. Adamat kanek. Numapanak ag basketball. Agad mabanugak. Agluto ka. Mangantayo. Han? Kaya doon ka mga ginatiawan. Namin na turing yung bagaking ka, Samuel. Dumten to tigun taway nga sumangpet ka dito balay. Nga awan kami nga gina. Nga mabalin siguro ang panunutin, adala siguro na pananda. Nga marabihin, nagpatnag nga saan kami nga simangpet. Kasanon, nakagranayon nga awan kami. Nangruno no, iba natin mga bagas, nga lutuem, no kahit mong tagluto. Unang sentabong, maling yung mo igatang timabaling mo mamutpad. Kasanon natalawan na ka? Tamiturod na ka dinatalawan, nga baybayan, nangruna kat awan ta papakin mama. Maiturod ka panawan. Kabutawan siya sa ribim. Awang ka dito utak mo nga mga miris ka na yung bagno niya dagi di pagbagat. Sa kanto ka dila agbalawan, ito talagang bisingkan. Agbalbalo kan, Samuel. Agtrabaho kan, Samuel.
Agtrabaho kan, Samuel. Agtrabaho kan. Ngem kas di man. So nga tinaramin ko, hindi maawat ko, hindi sweldo ka nagtabas. Iti doa nga lawas manunim. Ndrubat ko, hindi kiti arwatan mi nga gina. Pimanaw kami. No, mga papanunta, api ka ito tarwatan ta. Hindi ka dalulo kininulam. Dumanong tayo yung chibikol. Haan nga isuda. Di kita lulong kinilulam nga na panjibikol, naganak kini papang mo. Ti papananta, iti ang dalulukin lulam, nga naganak kanya. Ay, kung ko pa nakikita ida. Iso nga rin, tatap na makita nila. Uri nga tama, nung nimi, no amuna no sa dinong ayang ko, ayam mi, mabalimit dumahanon. Tamo naman no taga-anua. Ngayon madang tapagplete na. Adang tamang pagplete na. Kina ano taranta ng umay. Makalawas, duwalawas, talulawas, makabulan. Kuna kanyak ni tatang. Subyana mo dyan asawa, anak. Mga dadagas ka na pasama kay kuwana. Doon naman nyo mapasama kay kuwana, tatang. Iniyak mo, diyak mo na mo. Nuagbisin, kita ako matigdagan na kay kuwana. Kaya baka dagiti kakabagyan na. Baka dagiti kakabagyan na kit maumada. Tamo damat iso na nga sadot. Nagtrabaho ka atap doon, takadam. Awan la pulos na muna ng trabaho na. Awan. Yung pagkapilikin ko nga, nalawat tilikod ti balay. Apay nga saan kang agmulat, tinateng. Ay, brakid din mo na. Anong itan tinapasama kayang kuwana, itata makabulan yan. Baka nagsubli mo tayo na nagaganak yung kuwana. Bagat at tinungpal. Hindi naganak yung kuwana. Di pagpakasip yung kuwana. Di. Kasanun no, handa ba yung nagsubli? Kasanun no, handa mapanawan di anak da. Handa sakit na ako lang, di bikol. Ikakumasublianan yan. Tatang, amuna no sa dinot pang tuntunan na kanya. Di ba nga rin medyo pagpleta na? Ito may nakamsukonin. Nagpeso manong nemi, may nakamsinukon. Nagawid kayo. Nagawid kayo na Malia, Lenlen. Sabi narakop na ori ka lang makasangit. Hanggang magagawid, saan ka mga sumurot kang ka? Nakaskas din nga takam tupay lang, tipang pakan kang ka. Hanin, nadang trabaho. So, nung araw nakaumayag dito, tadapay ng pletek, trabaho. Ano trabaho? Madama pa lang pa nagtabas, saan ka di? Nalawat ti kataltalunan, kaunasan iti lugar tayo. Lugar mi. Amo ba nagtabas? No malpas ti tabas. Sumure kag to ti construction. Ken mo sa wen manong bulan, manong lawas mo ng tabas. Bale, makalawas ko lang nga nagbisin. Nagsabol ti ka, nag-abot-awanin ti mang din. Kung kami nagtabas ko na ni pare. Ni kumpadre. Harold, taon na kanya kami, hindi kita kasalitak man si kumpadre, barbare, nosyak di dinggin na ko na. Baga, tani kumpadre pa ilaing mo, tinakalawlawag, tapanunot mo. Yung oring adal nga tani kumpadreta, no adda ni mamangkin papang mo, kan addaat, baka saan ka mga, ang kabay nagtrabaho. Ay, apo, no kung mga idi pa lang inaramid minikastoy. No kung mga idi tinungpal daw mamakin yung papang mo, nga saan na kang ikan. Hindi ko man palang nagbalbaliw ka. Nagawit na yun. Tatang, nanang, anak ko hindi kita gina. Ay kayo na, basta amo mong trabaho barok. Basta saan kan nga sa daot. Uwin, ano gutag nagbali ng idi nga sa daot. Ngayon saan, itan nga sa daot. Nalakit na siya. Gawit ka nga ro dahil. Sabi ko talagang awanin, tiyak baling ng problema yun.
Kaya awagan da iti sa dot manong name an anawar kaya pa nagtrabaho ko na di mo una eh. Nonas ka nga overtime mak. Masabol nga ang overtime eh. Kung nagmalmalam ka nga nagtatrabaho sa kapal ang overtime, di mo una yung na. Nagagit kamot lang una yun. Siya, di na pa masangong bembangin eh. Amalia, pakawanan na karagitado nga nagkurkurangan ka. Okay, no problem. Pasispas, tinapatag kita, katang balbaliw kan. Saan ka nga sa dot? Nagagat ka na. Kita sinod saan nga maragsakan? Maragsakan kami siyempre. Naroon na no, dandon adin lenen. Pati pa nagbembang, ako nga kasadutan. Ores ang apulo nga ading ni Lenlen. Ngem, talo lang yung tinagbalin nga anak ni Manong. Ni Samuel nga ti sadot, idi, nagagatitan. Dahil dato nga rod, dato nga rod Manong Naimi, ti pakasalitaan, nga insen keng ka, ti details na, through your messenger. Kaya thank you tila ing mo nga nangornos, kan nangibasa. Sabi ko man, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsalmingan, di ba? Abiyag. Agyaman nga pagaya mo, Amalia.